Asa dapit ani ma'am? Putla na to. Kung kuha ko siya, kung kailan itong ma-stick na siya na dili kung tayo yung upuan. Noon, kung mainat ni siya, like example, ana, taga diri man ni siya, kung mainat ni siya, taga diri ni. Gamay ra maputol, ay nana nakataso. Bali marag tumoy lang ba kay maran mo gud siya limpis ba? Ay sa sanila. Kay nipis na manggod siya. Useless man kun nipis sa tumoy, di maran mo nipiko. Pero mainit pa, di pa ni mo final nga to. Pero mas okay ba mumubo kay ngano mas ma-enjoy nimo ang ribbon. Dugay mo usus ang tubo ba. Na nipisa na gyud isa tumoy ba? Ang mukha na dali ang tumoy mo play out din. O apasa lang na ako ha. Namo din kuan nga putol-putol man gyud tumoy ani. Sorry ko wala nang virgin. Wala nang ang guys kayo.